ka dito, Tech Life ready na. ZK Gadgets, siya po sa cellphone at iba pa. Accessories, cases, charger, lahat ay handa. Brand new o second hand, swak sa budget mo, brada. Screen may gas-gas, battery mabilis maubos. Repair namin mabilis, service ay top boss. Earphones, power banks, gadgets na kailangan. Sa ZK Gadgets, sa Tech World, ikaw ay panalo rin. ZK Gadgets, Tech Life sa'yo. Accessories, phones, repair, swak sa budget mo. Brand new o second hand, siguradong sulit. Sa ZK Gadgets, gadgets mo ay buhay at hit. Whoa, gadgets mo ay buhay at hit. Whoa, yeah, yeah. Para sa barkada o solo, lahat ay okay. Mga phone at accessories, abot kaya walang delay. Quick fix sa screen, battery, camera, touch. Sa ZK Gadgets, every tech problem we crush. Gadget lover o daily user lang, sa shop namin may match sa bawat pangangailangan. Affordable, quality, serbisyo ay tama. ZK Gadgets sa Tech World, ikaw ay kasama. ZK Gadgets, Tech Life sa'yo. Accessories, phones, repair, swak sa budget mo. Brand new o second hand, siguradong sulit. Sa ZK Gadgets, gadgets mo ay buhay at hit. Yeah, yeah. Repair, replace, upgrade, whatever you need. Tech solutions dito mabilis at guaranteed. Gadgets mo safe, wallet mo happy. ZK Gadget Life Tech, always happy. ZK Gadgets, sa'yo alalay. Phones at accessories, budget friendly lagi. Repair o benta, sa'yo hatid namin. ZK Gadgets sa Tech Life, ikaw ay panalo rin. Sa Tech Life, ikaw ay panalo rin. Sa Tech Life, ikaw ay panalo rin.